Let's pray. Dakila at mapagmahal po namin Diyos. Maraming salamat po sa mga oras na ito. Inyo po kami sinamahan ngayon pong taong 2022. Sa amin patuloy na paglilingkod sa inyo at pagbibigay po ng inyong salita sa inyong bayan, sa lugar ng Pilipinas, sa inyong bayan, sa inyong nagmamahal sa inyo, sa lingwahe ng Pilipino, salitang Tagalog, sa lugar ng Pilipinas. Maraming salamat po sa inyong patuloy na pagsama sa amin at tulungan po ninyo kami na maunawaan namin ang mga bagay na kinakailangan namin marinig, maintindihan, upang kami may handa sa pagbalik ng inyong anak at kami po'y masumpungan naghahanda at liwanag sa sanlibutan ito. Ito ang aming dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Okay. Mga minamahal na kapatid, happy midday worship po sa inyo. Ngayon po ay January 4, 2022. So far, ito po ang ating first day ng ating pong series sa pag-aaral at happy midday worship po sa inyong lahat. Mga minamahal na kapatid, ito po ang nais ko sabihin sa inyo. Tayo, pumasok sa 2022, ay humarap sa mas matinding pagsubok at problema ng ating buhay. Yat mga minamahal na kapatid, huwag tayo pumangamba. Although we are in troubles, every side. Pero kung ating makilala ang ating Panginoon at magkaroon tayo ng right relationship sa Kanya, tayo ay merong sure rock of defense. Rock of defense. Yes, mga minamahal na kapatid. At tayo ay niraise ng Panginoon sa panahon po na ito para mag-share ng Kanyang gospel at ipakita ang liwanag sa mga nasa region and shadows of death. Sabi ng Panginoon sa atin mga kapatid, sa letter 209, 1899, sabi niyan mga minamahal, our message is a life and death message. And we must let this message appear as it is, the great power of God. Mga minamahal na kapatid, sino makakapagsabi sa atin na tayo ay nasa magkakaroon, beginning, again, na tinatawag na lockdown, but not for all, only for those unvaccinated. Yes, mga minamahal na kapatid. Windro ka Elder, Gabriel, Denmark, amen. Happy midday worship po sa inyong lahat. Okay mga minamahal na kapatid. At tayo narinig ng Panginoon as a watchman and light bearer. Okay. Sa atin pinagkatiwala ang 3 angels messages na kung saan mga minamahal na kapatid, nakapalaw po doon ang tinatawag na everlasting gospel. At ang gospel na yun mga minamahal, ang sinasabi sa atin is the simplifier. A wonderful simplifier of life's problem. At ang gospel ay maraming instructions sa atin. Mga minamahal na kapatid, ito po yung ating current events sa ngayon. Although ito po yung late na, January 4. But nais kong basahin ng isang mahabang article kung ano nasa loob ng lockdown level 3 sa mga unvaccinated sa Pilipinas. O yes mga kapatid. At ano ang dapat nating gawin at sino ang nasa likod nito. Mga minamahal na kapatid, ito po siya. Tinan po ninyo. Inquirer.net, sabi po dyan, January 3 to January 15 under alert level 3. Ito po ay nilabas December 31. Ano pong ibig sabihin nun mga kapatid? At hindi lamang po sa Manila, ang mga karatig na probinsya like Bulacan, Cavite, Rizal ay magjo-join din sila sa alert number 3, alert level number 3, beginning January 5 and January to January 15. Okay, si John Bachilidad, mabless ka sa ating pag-aaral kung ano ang instruction ng Panginoon sa atin sa mga oras na ito. Lahat tayo ay nasa kalagayan. Yes, may nauna sa atin, may nahuhuli. But remember, the gospel is a wonderful simplifier of life's problem. Meron tayong problema, then God knows that. But binigyan ng Panginoon sa atin ng solution. At kinakailangan nating sundin ang instruction ng Panginoon kung nais nating ma-preserve ang ating body, ang ating pong properties, ang ating faith, ang ating pong family, ang ating health. Yes, mga minamahal na kapatid. Tinan po niyo ito. Ano ang nakalagay under ng balita po na yan? Sabi dito mga kapatid, ito ay sa CNN. Sabi dyan, Metro Manila, LGUs, to ban entry
of unvaccinated in malls, public transport under Alert Level 3. At binanggit nila, sabi diyan, intrazonal and interzonal travel. Okay mga minamahal kapatid, ano yung mga bagay na kanilang hinahadlangan? Ito pang pagpasok ng mga tao at pagpasok ng goods sa iba't ibang ng cities. Well, mga minamahal kapatid, meron bang biblical reference tungkol sa bagay na ito na merong pinapahintulutan o merong pinipigil na makapasok at makalabas? Okay, pupuntahan natin yan mga kapatid. But ang question, ang lockdown ba na ito ay para sa lahat ng tao o para lamang doon sa mga unvaccinated? Tinanong po ninyo mga minamahal kapatid. Anong sabi dito sa CNN? In continuation, sabi diyan, para kang nag-ECQ only for the unvaccinated. At sinasabi nila na ito ay temporary lamang, habang nasa alert level 3. At ang kanilang purpose, sabi nila, ay para bigyan ng protection ang mga walang bakuna. Mga minamahal kapatid, para kanino yung lockdown? Para kanino restriction? Sinasabi diyan, ito ay para sa mga unvaccinated. Anong level? ECQ, Extreme Community Quarantine. Okay mga minamahal kapatid, that's not for all. Narinig natin last year, 2021, na sa iba't ibang bansa, Austria, Germany, sa Europe, sila po ay nag-lockdown ng mga unvaccinated. Although walang term na ginagamit ngayon ang ating bansa ng ganon, but mga minamahal kapatid, ito yung nasa loob niya, lockdown of unvaccinated. Oh yes mga kapatid. At ano sabi dyan mga minamahal? Unvaccinated, ito ay sa Inquirer.net. Okay po, January 4, 2020. Sabi ng MMDA. Sino ang kanilang sinasabihan na i-lockdown, ikulong? Sabi ng mga minamahal, unvaccinated individuals had been ordered to stay home. Okay mga minamahal. So sino ang kanila pong nila-lockdown? Those unvaccinated. Expect natin. Ito ang sabi po nila. Sabi niyan mga minamahal, Abalos described the new restrictions as similar to being under the enhanced community quarantine. That is the ECQ, enhanced community quarantine. But not only for unvaccinated. Referring to the strictest lockdown classification under the old system, the government adopted from 2020 to the early 2021. But only for what? Ang ECQ na kanilang pinapagsumikapang ipatupad ngayon mga minamahal sa alert level 3, hindi na po yung buong population, no. Hindi na po yung buong city, kundi but only for those unvaccinated. Lockdown for unvaccinated. That's it mga minamahal kapatid. Now question, sino nagsabi noon? Si Chairman Benhur Abalos. Mga minamahal kapatid, konting background check po tayo. Ano po ba ang background nito ni Benjamin Abalos Jr.? Para makita natin, kasi alam natin we are under Jesuit Pope. We are under Jesuit President. Well, mga minamahal kapatid, Jesuit educated, President. Ano kaya ang edukasyon o background nito si Benjamin Abalos kung bakit siya ay nakikijoin sa movement na ito? Okay, mga minamahal, tinan po niyo ito. Wikipedia ni Benjamin Abalos Jr. Saan po siya nagtapos mga minamahal kapatid? Don Bosco Technical College, De La Salle University, Ateneo de Schools, Don Bosco, a private Catholic basic and higher education. Okay mga minamahal, how about De La Salle? Private Catholic education. Yes mga minamahal kapatid. How about Ateneo de Manila? Ito po ay under ng Jesuit administered institution of a higher learning in Asia Pacific. At nalaman natin mga minamahal, ayon mismo sa National Catholic Reporter, sino ba nasa likod ng vaccinations? Para sa kalaman po nating lahat mga minamahal kapatid. Anong sabi diyan? May 10, 2021, People Vaccine campaigns offered punishments reward 200 years ago. When popes were king, yes, they ordered all their subjects in papal states
to be vaccinated. At mga minamahal na kapatid, offering rewards, incentives para sa mga tatanggap ng bakuna. And then what? Punishment naman, lockdown, stay at home, do not travel, you have no rights. Yes, mga kapatid, sa mga ayaw magpabakuna, well, mga minamahal, kaninong principle ang pinapatupad ngayon ng IATF, MMDA Chairman Benjamin Abalos? Yes, from the Pope of Rome. Okay, mga minamahal na kapatid. At nakita natin, sino ba ang pinalaya, anong klaseng society, anong klaseng organization ang inangat nila during the time na sila nagpatupad ng mandatory, yes, vaccinating all. Sabi diyan mga minamahal na kapatid, mga minamahal na kapatid, na tumulong at nag-throw ng full weight of his temporal power behind the vaccination campaign, Pope Pius VII. Yes, mga minamahal na kapatid. Pope Pius VII, kanya po Jesus, the Jesuit order. Oh yes, mga minamahal na kapatid. Mm-hmm. Nakita po ba ninyo? Same feather, flock together, at alam natin ngayon saan galing ang signal nila. Jesuit educated, MMDA chairman, Philippines, president, Jesuit educated. The Pope now, Pope Francis, Jesuit priest. Yes, mga kapatid. Anong issue? Vaccination campaign. Okay. Punishing what? Rewards. No, punishing rewards naman sa klaseng punishment under ng lockdown. Unvaccinated, ang kanilang ini-offer, tinan po, and outdoor dining at restaurants and other kapatid. Nakuha po ba ninyo? Yan, okay. Protocols, the resolution warned would be what? Prosecuted under both the City Ordinance as well as Republic Act number 11332. Ano po nakalagay niyan mga of 1 to 6 months, mga minamahal? Kita po ba ninyo kung gaano kahigpit ang yes. Tayo nabubuhay sa pag-isimulang kumagat sa bayan ng Diyos. Punishments? Yes, mga kapatid. Fines and imprisonment, 20,000. What is 20,000, mga minamahal na kapatid? 50,000. What is 50,000? Mm-hmm. And what? Imprisonment, 1 to 6 years, mga minamahal. Tinan din natin, naapektuhan ba ang pagsamba? Well, hindi naman tayo pupunta ng how about tungkol sa ating pagsamba as Christian, mga kapatid? Kasama ba sa alert level 3 ang batas tungkol sa pagpupulong? Mga minamahal, ito ang sabi diyan. Tingnan po ninyo. Sabi diyan, mga kapatid, ito ay galing sa Department of Health. What do we need to know under alert level 3? Sabi niyan, mga kapatid, in connection sa mga indoor religious gatherings, for fully vaccinated individuals kapag pulong
Anong sabi ng Panginoon sa atin? Huwag nga ninyong kalimutan ang mga pagtitipon, lalo na malapit ng araw. Ito ang gobyerno at pinipigilan tayo na magpulong, na sambahin ang ating mga minamahal na kapatid. Nakita po ba ninyo na tayo ay under ng persecution? Ito ba Happy New Year? Mga minamahal, these few days, ako ay nagpe-pray, Lord, ano ang kailangan ko sabihin sa inyong bayan? Sa mga Pilipino, everlasting gospel, mga minamahal, sinabi ng Panginoon sa akin, give the warning, give the message that needed for this hour. Mga minamahal na kapatid, ito ang mensahe, we are under persecution. In person, okay, so on and so forth. Ang pinapayagan lamang nilang magtipon, sino mga minamahal? Fully vaccinated. So what if sa inyong church, sa city, na kung saan merong protocols na ganyan, at kayo ay nagpulong, kayo ba mga minamahal, January 3 to 15, that is composed of 2 Sabbaths. January 7, Sabbath. January 14, Sabbath. Mga minamahal kapatid, magpupulong ba sila? Online gathering? Yun ba ang sinabi ng Panginoon sa atin, mga minamahal kapatid? Okay, tinampun niyo ito. Sabi diyan, ito ba yung nangyari na sa nakaraan? Tinampun niyo. In the 17th century, thousands of pastors were expelled from their positions. GC 252, the people were forbidden on pain of heavy fines, heavy 20,000, 50,000, imprisonment 1 to 6 months, and banishment to attend any religious meetings except such were sanctioned by the church. No, mga kapatid, sanctioned by who? By the state. Oh yes. 17th century, nangyari na ba mga kapatid ang history na ito? Maraming mga pastors, worshipers, sila po ay na-expelled sa kanilang position. Sila ay nagpulong sa mga dungeon, sa mga forest, sa mga kabundukan because ang government that time, ang mga churches that time ay nagpa-under ng law ng state. Yes, mga kapatid, second witness, GC 443. Sabi niyan mga minamahal, Protestant churches that have followed in the steps of Rome by forming alliance with worldly powers, church and state, have manifested a similar desire to restrict liberty of conscience. At ano mga minamahal kapatid ang kanilang hinihigpitan sa ngayon? Our liberty. Yes, even our conscience sa ating pag-worship. Okay mga kapatid, anong sabi diyan? Thousands of non-conformist ministers, ayaw nilang mag-conform sa state, were forced to flee from their churches, and many, both of pastors and people, were subjected to fine, imprisonment, torture, and martyrdom. Mga minamahal kapatid, sino makapagsasabi na mauulit ang mga bagay na yan sa panahong 2022? Are you ready? Tayo ba nasa panahon ng problem, mga kapatid? How about ang ating mga ambitions and dreams? Tayo ba ay nasa right position, right location, right mindset, right faith? Okay, mga minamahal. Ang issue is not about different doctrines now. It is about vaccination or unvaccinated. Minamahal na kapatid. Okay. At sinabmit ito ngayon ni Benhur Abalos sa kanyang mga committee, sa kanyang mga kasama. At alam niyo mga kapatid, ano ang kanilang suggestion? Ito ba ay tamang decision o ito ay maling decision? Tinampun niyo mga kapatid. Sabi diyan, we know that those unvaccinated individuals pose a threat to the community. Therefore, the decision is good. Okay mga kapatid. Ano sinasabi nila? The decision is good. Okay, Sir Yvette, si John, amen mga minamahal. Tinanpun ninyo, ano sinasabi nila? Again, another one, Secretary Vivian Dizon, Presidential Advisor for COVID-19, sabi niyan mga kapatid, it was better to restrict the unvaccinated rather than everyone.
Okay, mga minamahal. Another, Trade Secretary Ramon Lopez, sabi dyan, the decision to impose mobility limitations on the unvaccinated and grant privileges to the inoculated. Mga minamahal, punishments and rewards. Punishments for those unvaccinated. Rewards for vaccinated people. Naunawaan po ba mga kapatid? Well, gusto kong tingnan ang isa sa mga background, especially ito si Dison. Mga minamahal, ano ang education ni Dison? De La Salle. Amen. Don Bosco, the same Catholic educated. Okay mga kapatid, at sino ang head ng Catholic? The Pope. At ano ang kanilang campaign mga kapatid? Offer what? Punishments and rewards. Yes mga minamahal kapatid. At anong sabi po nila? Anong sabi nila? The decision is good. Okay, mga minamahal na kapatid. The decision is what? Is good. Ano bang pinopromote ngayon ng Pope, mga minamahal? Vaccination, sabi yan, is a simple but profound way of promoting the common good. Okay, mark that point, mga minamahal na kapatid. Vaccination is what? For the common good. Anong sabi ni Pope Francis? The common good has become global. And what is common good? Sabi po dyan, mga minamahal, the common good is not what is best for you, but what? It moves from what is best for me to what is best for everyone. Sinasabi nila, mga minamahal kapatid, kesa naman lockdown natin ang buong Manila, atin lang i-lockdown ang mga unvaccinated people. Yan ba ay conspiracy theory, mga minamahal kapatid? Well, sa ngayon, nakita natin, sa Pilipinas ay mayroong lockdown over unvaccinated. Mga minamahal kapatid, for what reason? For common good. The decision is good. Hindi na lang ang lahat, kundi ito na lamang little group na ito, mga minamahal. Well, mga kapatid, anong tingin nila? Ano po ang tingin nila sa mga tao na hindi bakunado? Sabi nila, mga kapatid, they are what? Sabi dyan, they are threat to the community. Okay po? It means, mga kapatid, sinasabi nila na mga unvaccinated, sila ay mga infectious. Ano kaya ang pinaka-worst na pwede nilang gawin at pwede nilang isa batas? Fines, nakita natin ngayon, 20,000, 50,000 fines, or what? 1 to 6 months na pagkakakulong. Ano ang pinaka-worst nilang dapat gawin o maaring gawin? Ng Catholic principles sa kanilang pagpapanggap sa wine ng Babylon, sa pandaraya na ito ng Babylon sa ating mga kapatid. Tinan po ninyo ito. Even death penalty. Oh yes, mga kapatid. Tinan po ninyo. Ano ang prinsipyo ng Roman Catholic social doctrine? Under kay Thomas Aquinas, the capital punishment. Oh yes. Punishment for those unvaccinated. Rewards for the vaccinated. Sabi niyan, mga kapatid, therefore, if a man be dangerous and infectious to the community on account of some sin, it is praiseworthy and advantageous that he be killed in order to safeguard the what, mga kapatid? The common good. Nanawaan po ba ninyo? Anong issue? Common good. At ano ang pinaka-worst nilang gagawin? To kill, persecute, torture, martyr those heretics na sinasabi nila against sa kanilang laws and protocols and policy. Mga minamahal kapatid, punta tayo sa ating Bible study. Ito ba ay nakalagay sa Biblia? Lockdown ba ay nakalagay sa Biblia? Oh yes, mga kapatid. Ito ang great sign na binigyan ng Panginoon sa mga alagad na kinakailangan kayong umalis sa mga cities. Get out of the cities. That is the message. Because what, mga kapatid? Meron pong lockdown for unvaccinated. At ating sample, the destruction of Jerusalem. Okay, mga kapatid, mark these verses. Luke 21, verse 20, sabi ng Panginoon sa atin, and when ye shall see Jerusalem compassed with armies, then know that the desolation thereof is nigh. Ano po ang sign, mga kapatid? Kapag ating nakita ang Jerusalem, the city, ay napalibutan ng mga army, alamin ninyo na ang kanyang pagkawasak ay malapit na. Anong ibig sabihin nun? Ang word na compass, mga minamahal, sabi dyan is what? Round. Every quarter ay nakabantay. An example, Genesis 19 verse 4. But before they lay down, the men of the city, even the men of Sodom, compassed the house round
pinalibutan ng house, both old and young, all the people from every quarter. At mga minamahal kapatid, ang Manila ay mag-lockdown. Lockdown for unvaccinated. At sino yung kasunod? Rizal, Bulacan, and Cavite. Yun bang Rizal, Bulacan at Cavite ay nakapalibot sa Manila? Oh yes, mga kapatid. Ang Cavite for Batangas. Ang Rizal for Bicol. Ang Bulacan for North. Yes, mga kapatid. Compass around not only Manila, but the cities around, mga kapatid, ay compassed with armies. Nakita po ba ninyo, mga minamahal? Tinan po ninyo. Anong sabi dyan? Anong ibig sabihin ng lockdown? Numbers 20:20, Numbers 20 verse 21. Sabi diyan, mga kapatid, ito ang example kay Edom at kay Israel. Hindi pinadaan ni Edom ang Israel sa kanyang daan. Sinong ginamit niya, mga kapatid? Sabi diyan, with strong hand, armies. Okay, mga minamahal, verse 21 sabi diyan, does Edom refuse to give Israel passage through his border? Wherefore, Israel turned away from him. Mga minamahal na kapatid, biblical po ba ang word na compass, besiege, lockdown? Oh yes, hindi pinadaan ni Edom. Edom? Sino si Edom? Si Iso. Si Edom ay si Iso. Ito ay battle laban kay Israel at kay Iso. Ayaw padaanin ni Edom si Iso, si Israel. Okay, mga kapatid, dahil doon, si Israel ay humanap ng ibang daan. Panahon ba ngayon, mga kapatid, na tayo po ay humanap ng ibang daan? Alternative business, alternative ways of living, alternative work, mga minamahal na kapatid? Yes. Tinan po ninyo, mga kapatid. Ano example na ginamit ng Panginoon sa atin? Sabi dyan, DA 743, from the fall of Jerusalem, the thoughts of Jesus have passed to a wider judgment. Okay, mga minamahal na kapatid. Saan po galing? The fall of Jerusalem. Okay, nawala tayo. Okay, mga kapatid, sabi diyan, from the fall of Jerusalem, the thoughts of Jesus passed to a wider judgment. In the destruction of the impenitent city, sabi diyan, he saw a symbol of the final destruction to come upon the world. So mga minamahal na kapatid, pag binabanggit na Jerusalem, dito sa Bible, saan po siya kumakatawan? A symbol to the world. Okay, mga kapatid, second week, Christ saw in Jerusalem a symbol of the world. So mga minamahal na kapatid, nakita ba natin na ang sanlibutan ngayon, even ang ating bansa at ang mga cities sa atin, ay napalibutan ng mga sundalo? Oh yes. Lockdown. The modern word term sa compass ay lockdown. Over who? Sino ni lockdown? Kapatid, si Edom, ni-lockdown niya not all the people, only the Israel. And who is the Israel? At this time, mga kapatid, those who are unvaccinated, not all, but belong to the. Okay, mga minamahal na kapatid. So ano ang ibig sabihin ng bagay na yan? Sabi sa atin, mga kapatid, dito sa DA 630, Christ gave His disciples a sign of the ruin to come in Jerusalem. And He told them how to escape. Okay, mga minamahal. Anong instruction? When you see Jerusalem compassed with armies, then know that the desolation thereof is nigh. Then let them which are in Judea flee to the mountains. So mga minamahal na kapatid, ano pang instruction ng Panginoon sa atin? Kung kayo ay masumpungan yung sarili sa Judea, then flee to the mountains, mga minamahal na kapatid. Sabi ng Panginoon sa atin, when you see Jerusalem compassed with armies, oh yes, mga minamahal, then what? Flee to Jerusalem. This is a sign ng ruin ng Jerusalem. Ito po ang sign ng pagbagsak ng Manila, pagbagsak ng buong mundo, ang pagbagsak ng Babylon. Babylon, oh yes, is fallen, is fallen. Okay, mga minamahal. Ang mga Christian ba nag-obey that time? Sabi diyan,
highlighted words sa baba mga kapatid, this warning was given to be heeded 40 years after. At the destruction of Jerusalem, the Christians obeyed the warning, and not Christian perish in the fall of the city. Okay mga minamahal. Ang mga Christian ba ay nag-obey? Oh yes. How about sa ating panahon sa ngayon? Tayo ba ay true Christian? If then mga kapatid, tayo ba ay mag-obey sa warning ng Panginoon? Sabi niyan mga minamahal, God sent a message to Lot, escape for thy life. Yes, mga minamahal, even sa panahon po ni Lot sa Sodom, ano pong instruction mga kapatid? Escape for thy life. Hindi para mag-join tayo sa kanila. Magpapakuna tayo at ating gawin yung kanilang ginagawa. No, mga kapatid. The instructions what? Escape for their life. Sabi niyan mga minamahal, second witness, day 6:30, the Christian obeyed the warning and not a Christian perish in the fall of the city. And then again, GC30, not one Christian perish in the destruction of Jerusalem. Christ had given his disciples warning, and all who believe his words, watch for the promised sign. Yes, mga minamahal na kapatid, that is, at ano instruction ng Panginoon sa atin mga minamahal? Tinan po niyo ito. In all aspects of life, get out from the cities. Sabi niyan mga minamahal. Ano sabi mga kapatid? Out of the cities, this has been my message for years. We cannot expect the sick to recover rapidly when they are shut in. The Lord's message was what? Out of the cities, break up the continual temptation, engage in commercial businesses. Yes, which has been such a great injury to the work. Okay, mga minamahal kapatid. How about sa atin pong economy? Buying and selling. Sabi ng Panginoon mga minamahal, again and again, the Lord has instructed me, what? That our people are to take their families away from the cities into the country where they can raise their own provisions will be a very, very, very serious one. Minamahal kapatid, ito ang mensahe ng Panginoon sa atin sa ngayon. Ito ang mensahe galing sa paa ng ating Panginoon. Out of the cities. Mga minamahal, nakikita ba ninyo ang mga fulfillment ng signs of the times? Ang purpose po niyan ay gisingin tayo at tayo po ihanda sa pagbalik ng ating po na bless sa ating pag-aaral. Sinisikap ng inyong lingkod. Although meron pa akong kaunting pinapaghandaan mga kapatid, na magbigay sa inyo ng mga bagay na ito ang instruction ng Panginoon sa amin. To blow the trumpet with a certain sound. Mga minamahal na kapatid, tayo po ay nasa trouble. Believe on his prophets, that we may be established. Mga minamahal, na. At ang lahat ng bagay nito ay sineset ang stage sa national sandilo. At makatanggap ng peace with God. Manalangin po tayo. Let's pray. Dakila at mapagmahal po namin Diyos. Maraming salamat po sa inyong kabutihan sa amin. Salamat from the city. Nawa po umalis kami
sa aming pag-alis ang aming pag-iwan ng mga kasalanan sa aming buhay. Ama, tulungan po niyo kami. Alam ninyo ang sitwasyon ng bawat isa. Alam ninyo yung tamang paraan, tamang panahon. Ihanda po kami sa mga problems sa aming pong harapan. At ang gaspin as wonderful simplifier, the solution of every problems. Kadagdag na makapag-advance sa inyong salamatan sa pangalan ni Jesus. Amen.